ito po si nanay na nakita ko dito. Nay, magandang tanghali, nay. Magandang tanghali Oh. naman. Ano pong pangalan niyo, nay? Lorna Galdi. Lorna Galvey. Ilang taon ka na po, nay? 58 na. 58. Yung asawa niyo po, ilang taon na po? Hiwalay ako sa tunay kong asawa, tapos may kinakasama ako. Yun ang katulong ko maghanap buhay. So, bale, sa unang asawa mo, ilan na yung anak niyo? 3. Tatlo. Dito sa pangalawa, Wala. wala na. So, ito po, dito sila nakatira sa kalagitnaan ng ano na to, ano to? Bukid. Yan, oh, ito po yung kusina. Parang yan, bahay nila nanay ito. Hindi ba nagkakaroon ng baha dito, nay? Binabaha nga Kunting ulan lang. Baha. Pati yung ano namin dito. Baha. So, ito po. Kasi po ang ano dito, ano po yung kinabubuhay niyo, nanay? Nagtatanim ng mga gulay. Gulay. Anong mga klaseng gulay po, nay? Talbos ng kamote, kangkong, alugbati, saluyot. Kaya parang ano dito, ayan po yung mga tanim nila. Tsaka dun sa kabila, nadaanan po namin. So, yan lang po ba yung ano, pinagkakakitaan nyo? Yan lang. So, bali, sa inyo po itong lupa? Hindi po. Hindi, inuupahan lang namin. So, magkano yung upa nyo sa lupa? 40,000 isang taon. 40,000? Isang taon. So, bali, nakailang taon na kayo dito? Mag-iisang taon lang kami nitong August. Pero doon sa iba, kasi iba-iba yung inuupahan namin. Pag ayaw na kami pa-renew, naghahanap kami ng iba. Matagal na kaming itong kinabubuhay namin, yung pagtatanim lang ng gulay. So, bali, nagre-renta lang po sila mga kaagapay ng lupa. So, hindi pala sa kanila itong lupa. Kaya, ang nangyayari din, hindi kayo pwedeng magtayo dito ng bahay na medyo yung sabi natin na pangmatagalan. Hindi, lang, pansamantala lang. Pero may bahay talaga kayo na yung pangmatagalan. Sa probinsya ang bahay namin na pangmatagalan. Saan po ang probinsya niyo, nanay? Samar. Samar ka. Taga Samar. Taga Samar. Yung asawa mo ngayon? Taga Bacolod. Taga Bacolod din. Bali, possible na Cebuano or Ilonggo. So, ito po yung kinabubuhay nila nanay dito. Bali, sa isang taon, nagre-rent sila ng 40,000. Nakakaya naman yung 40,000 na pang-upa. Kaya naman. So, bali, di ba, malapit na kayo mag-isang taon dito. So, magre-rent na naman kayo ng 40,000. Mataas na. Yung may nakuha na kaming lilipatan, mas mataas na. Saan na naman kayo lilipat? 50,000 na. Diyan sa unahan ng yung gasolinahan dyan. So ganito lang din yung magiging bahay niyo. Ayan, nililipat lang namin yung kubo na yan doon. So, iibain tapos itatayo ulit. Itatayo ulit doon, tapos doon na naman kayo magtatanim ng gulay. Depende kung yung may-ari kung papayag na taniman ng kung halimbawa isang taon na kami, kung papayag na na naman kami ng isang taon, mag-renew. Pag hindi, hanap na naman kami ng panibago. Araw-araw ba nakakabenta kayo ng gulay? Oo naman, kasi yung gulay namin is
Yun yung kasama ko ang nagbibinta. Yung ginagawa ba niya yung ano lang pang hindi siya pang malakihan, yung araw-araw na lang? Hindi, di yung gulay lang namin dito. Binibinta niya. Doon sa mga talipapa lang. Ah. Linalako lang niya eh. So sa isang araw magkano yung kinikita niyo sa gulayan niyo? Eh, minsan nakakabenta siya ng 2,000. Pinakamalaki na pag 3,000. Ah. Pero yun na yung panggastos namin. Malaki rin ang gastos kasi ito ang paghalaman mahal ngayon ng pataba, tapos may Ay, siyempre lahat talaga nagmahal. tapos yun yung mga pang-spray sa uod, sa damo. So bali magamit pa kayo ng pang-spray dito kasi ano dito. May mga ano din sila. Tingnan ko. Ikot lang ako dito, Nay, ha. So may mga ano po sila dito, mga ito po. So bali andyan pa oh. Yan. So ang nangyayari mga kagapay, nagtatanim lang sila ng ano. Hindi naman siya masyadong pangmalakihan talaga. Yan, may mga lemongrass pa dito eh. Yan. So ginagawa nila yan. Araw-araw daw yung asawa niya dinadala sa ano sa mga talipapa. So pinakamalaki daw na kinikita nila sa araw-araw is nasa 3,000. So yun, kabutihan din dito kay nanay kahit hindi po sila sabihin natin na namamalimos sa ano, kasi imbis na mamalimos ginagawa nila talaga nagtatanim. Maganda rin dito kasi yung tanim nila is presko pa, diba, Nay? So kahit mahirap yung buhay, at least ito magandang ano to eh, kung may sariling lupa lang kayo, Nay, malaki ang kikitain nyo sa ano, sa panggugulay. Yan, may mga kamuting kahoy, kamuting ano pa, kangkong, kamote. So ito yung mga tanim nila dito. Yan. So yun nga lang yung nakakalungkot kasi taonan lang pala yung ano dito, rentahan. So isang taon magbabayad sila ng 40,000. Then yun, kailangan din, ang nangyayari dito everyday na nagsisaving kayo para pangrenta. Kaso depende rin po sa may-ari ng lupa kung ipaparin nyo sila, nanay. At saka minsan depende rin daw po sa may-ari ng lupa kung pwede ba sila magtanim, di ba po, Nay? So dito sa kabila naman, nandito yung nakatira yung anak ni nanay, kakausapin din natin. Nay, may konting ano po ako ibibigay sa iyo na ano, bigas. Kasi ang ginagawa namin talaga, nag-ikot kami sa mga kababayan natin na mga medyo ano pa. So ito, na ibibigyan kita ng ano, bigas. Saka magbibigay din yata itong kasama ko ng ano, Ken, ano, baka may abot din siya. So yun nga, nakita namin kasi kanina, nakita ko yung, sabi ko may mga bahay doon na ano, parang ano lang, anong tawag nga dito? Kubong-kubo, at saka ano, sabi ko baka may ano nakatira dyan, kasi napansin namin, duman lang kami dito, nakamotor kami kanina pa kami nag-iikot-ikot eh. So nakita ko din si nanay, eksaktong lumabas. Sabi ko ayan, puntahan natin si nanay. Yung anak niyo po, may anak rin siya, may apo ba kayo? Meron, nandyan na natutulog. Yung ano, yung pinaano mo pala sa akin. So yun po mga kagapay, siya po si nanay. Ito, mamaya kakausapin din natin yung anak niya. At sila po ay ano po, hindi naman
sabihin natin na ano, hindi mayaman. O ito yung bahay nila, oh. Pero ang nakakaano dito, nakaka amis dito kila nanay, eh talagang naghanap sila ng paraan para mabuhay. O hindi sila naging ano, yung iba kasi ano na lang, hindi gumagawa ng paraan. At least sila po kahit papaano gumagawa po sila ng paraan para mabuhay. So ito, so yung problema lang, hindi po sila pwedeng mag-stay dito sa bahay. Ito yung ano nila, oh, palipat-lipat lang po sila kasi depende nga po sa may-ari ng lupa kung ipaparenew po sila. So Nay, maraming salamat na sa oras po. Kausapin ko mamaya yung anak mo. Salamat din. Oh, maraming salamat kay Nanay Rosalie, no? Lorna. Lorna Rosalie. Lorna. So maraming salamat, Nay. And yun po mga kaagapay, andito po tayo sa anong barangay na po ito, Nay? Pasong Kawayan. Pasong Kawayan, dito sa may gentry pa rin to, dito sa ano, sa Cavite. So ito po yung bahay nila. So yan, kaya po ganyan-ganyan yung itsura kasi hindi po sila pwede magpatayo ng bahay na pangmatagalan. So depende po sa may-ari ng lupa kung Wala akong signal. depende rin sa may-ari ng lupa kung patatagalin sila dito. So yun po yung kabuha ano nila. So ang maganda lang po dito kila nanay, talagang ito, 'di ba? Sabi nga nila, hindi hadlang yung ano nga to, yung kahirapan para hindi ka mabuhay. Kasi sabi nga nila, habang may buhay may pag-asa. At saka ito, tingnan mo, ito yung mga example na pwede naman mabuhay sa magandang paraan, na hindi ka magnanakaw, hindi ka mamamalimos, basta hanap ka lang ng ano, magandang paraan. So yun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. Ayan, sa ating mga solid supporters, mga OFW. Maraming salamat po. Bye bye and God bless po.